Chippy? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaantabay. Susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Alright, good morning, good morning, good morning. Masantos San Maabig, good morning at balang sinansakay. Wadjala, unsa sa bilad sa isi kayo. Sa programan may paruntal na saray matuan, liknaay balay. Yan aspeto technical, engineer Richard Ulanday and engineer Dennis Palaganas. Saraya kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kana siyempre makteryon na lingkor RJ Menes at your service always. Kumusta kila namin pinablimiran na dumarengal. Wala ray gabayuran ni pasabiran impormasyon, balita, sitwasyon di tanah da lugar yun sa rayang kaplasan kasumpal na eleksyon. I-text yung labat, itawag yun, gabayoy may pasalamat, sige. Kira nanaluran kandidato, gawayo so trabayo, text line tayo, 0945-183-4352. So congratulations, sa dasi kayo namin. Gaulad sa ramay talagan na analo at malinis. Analo lapod gabay iran totoo. Aliwan lapod inter ya kwarta. Dumalay eleksyon natan ya talaga. Napanagnakan mo at atang tanagagik. Ya talagan Perlos Venus Maracle. At mandidepende ira. Tatang tanagagik. At dasatay nawat da. Perlos Venus kangko taaliwan namin. Talapod jada luyag tayo na Pangasinan. At mangipanaknak katatang tanagagik. Aliwan namin mat at nasaliw na kwartan tayo latan. At base nalay buto nasaray aga ang bunog na kwarta di man nyo napagtanto ya aliwan namin mat at nala satay panangiter na kwarta tatang tanagagik. Asumpala eleksyon mantrabaho kila kaniter sudugan serbisyo saray umbalay. Uy, jada luyag na Pangasinan ha. Saray kimandidaton senador. O antayo ta no siya pa. So akala na tagay buto luyag tayon Pangasinan. Pinablimiran na kapaborito. O saya luyag tayon Pangasinan. Saya kagamor na sangkat tagayan ya buto. Kaya kandidato na senador luyag na Pangasinan. Siya pa. Ang kaperon nagsi Bam Makino. Dabis Yajada saya sangkanuran resulta na eleksyon.
tateng tanagagik agmet ni totally asumpal at wala kumadwan pwesto. Si Bam Makino, si Katuya so kala na sangkatagayan niya buto at luyag tayon na Pangasinan. Saya kumadwa tateng tanagagik. Ya kagamor na sangkatagayan niya buto at luyag na Pangasinan sublay kinan Bamakino at si Kian si gabagabay mat na tagaluyag na Pangasinan. Kaya kumadwa luyag na Pangasinan, ya akala na sangkatagayan niya buto at si Erwin Tulfo. Si Erwin Tulfo at wala kumapat ya pwesto at sarayan kaplusan. At saray manatalon senador. Saya kumatlo ya kala ya sangkatagayan niya boto da luyag na Pangasinan. At si Tito Soto, tatang tanagagik. Si Tito Soto at si Katuya so akagamurmutla na sangkatagayan niya boto luyag na Pangasinan. Asali tumatlaya sunantap. Luyag na Pangasinan. Saya kumapat. Aya akala na sangkatagayan niya buto luyag na Pangasinan. Aya si Bongo. Kumapat ya luyag na Pangasinan. Yano antayo ran tagaluyag na Pangasinan, ha? Saya akala na kumaliman na sangkatagayan niya buto luyag na Pangasinan. Antayo ta. Ngano aga makakaloob saya Magic 12. Yad luyag na Pangasinan at akala na sangkatagayan niya buto kumalima si Benhor Abalos sa tatang tanagagik. Benhor Abalos kumalima luyag na Pangasinan. Pero aga makakalubya say Magic 12 anto say manusilan kumalabindwa karadi Amy Marcos. Wala da kumalabindwa tutumbukod si kato si Bitag Bintolfo. Sa akala na kumanam niya pwesto at luyag na Pangasinan. Sangkatagayan niya akala na sa buto na saray Pangasinense si Lito Lapid. Oy, Lito Lapid Walay picture ko si ka, Senador. Lito Lapid Kapantuyaw kami adopted son na saya Bali na Manawag. Kaya kumapito. Akala na sangkatagayan niya buto. Ada saya luyag na Pangasinan. May solusyon, may solusyon. Ya walad kumalaban lulubya, kumaliban labinduan pwesto, lulumot lay Lito Lapid, walad kumasamplo, labinsakay, kwantura. May Marcos, akala na kumapito, luyag na Pangasinan, saya kumawalo, akala na saya buto luyag na Pangasinan, wala kumawalon pwesto Ping Lacson. Saya kumasyam at si Pia Cayetano. Saya kumasamplo yakala na saya tagaya butod luyag na Pangasinan Kiko Pangilinan. Saya kumalabin sakay si Ben Tolpo. Kana saya kumalabindwa Ramon Bong Revilla. Raya partner. So senadores yakala nasaray buto sang katagayan daluyag na Pangasinan manunaan Bam Makino. Morning partner. Ay, good morning. Kumusta partner. ka la? Kumusta iliknaan mo? Okay. Okay. Ayos, the best. Good After morning. election. Oo, mabigyan ka ba sa lalangulad sa kayo namin, mga kapaborito. Agaw nata na Miyerkules lang.
At petsa 7 la. Hindi Oo. manay 14. 14 lang, partner. Petsa 14 Oo. manaya. At sa ikwantay lang tiya tatang tanagagik mga kapaborito, okay? That people have spoken. Mhm. At watan laso sara may kandidaton analo yan ni proklamala. Mhm. So say the most important thing natan, do your thing. Gawa yung may impormisa yo, pangako yo, trabaya, gawin yung trabaho para at saray totoo. Yes, ni aga-analura may idol ko Ya artista Aram. Garaw lolo ba? Pero marakatan ka paborito Jay. Sa gabi ti bagatan, saray totoo natan manununot mo lang. I-consider dalati at sa Judge Senado kasi labanan na utak-itan. Judge Senado agaw ta natatang Yes, tanagagig. oo. Ta siyempre mampanday relay. Kaya dapat sa may manupag yung nirong ditan at Senado, aramay antanday man panday na lay. Correct. Kapian oo. jaruntan, pinabangan tayo ng turatan so na panday dan linani, yapan kaabigan na karaklan. Sikat tumatlabat-latan so kaukulan tayo at ating tanag. Walay listahan mo, siya paray manatalunan senador. Actually, the Region 1, Oo. sa inalakya Hindi, manatalunan jada may aminla. National. national. Oh. Ejected national Sige. kapabrito ajay no, siya pa'y manatalo na at sa Ararayan Kaplusan. Kaya antak si number 1 si Bongo. Mm. Siyempre, Bongo, kuha mo, no? Bongo, abig laman, malasakit. Consistent actually. Oo. Manlapot survey ang gadsaya so kasumpal na eleksyon at consistent si Senador Bongo. Yeah, top 1 Oo, actually. so wala rama aron ballot, masuk kod survey. Pero, Ang gapod Ken, ang Ang gapod, gapod top 12. pimasok kad may resulta na eleksyon pero ang gapod survey. number singa- 2 si Bamakino. Yes, sa kilatan si Bam Aquino, yan ang number 1 jad Region 1. Oo, number 1, Region Sikat 1. number 1 jad Region 1. Basak la may Pangasinan, number 1. Jad Region 1 ta na. Sa number 2 at Region 1 si Bongo. Ay, Si- number 2, Bongo. Number 2. Number 3 si Kiko Pangilinan. Ang Number napaputad survey Quintan, ng Region 1 tan si Babagan. Region 1 niya, Region 1. May naman Imbasak, Pangasinan. Oo. Number 4 si Ping Lacson. Ay, Tanmi Kalima si Lulumot. Tito Soto. Lulumat. Pero jad luyag na Pangasinan, naapag. Mhm. Ang po may solid vote ya intadad sari kandidato ka paborito ajay. Singa jay bilang Jad Anda, Sual, Mabini, Infanta, San Fabian, Sison, Pusurubio, Manawag, Lawak, Binalunan, Ordaneta, Villasis, Alcala, Orbistondo, Santa Maria, Singan, San Manuel, San Nicolas, Natividad, San Quintin, Umingan, Erwin Tulfo Iraraya. Si Karay Erwin Tulfo. Sa gabay tibaga, number 1 ditan si Erwin Tulfo. Jabalatad Balungaw, Santo Tomas tan Rosales, on Ken, sa Analo Balat ditan Bongo. Jabalatad San Jacinto, Mangaldan, Dagupan, Mapandan, Santa Barbara, Calasiao, San Carlos, Malasiki, Basista, Bayambang, Bautista, Mangatarem, Aguilar, Bugalyon, Labrador, Lingayen, say Analo, Bam Aquino. Kanyan overall, si Katina number 1. On. Si Bamakino. Bam Aquino. Jad Binmali Balat, Binher Abalos. Kaya manaya kapasok. Diyan Pangasinan, number 5. Number si five. Binhor Abalos. Binher Abalos, Binmali Tanjad Agno. Manaya. Si Binher Abalos. Bali-baling katrabaho to, ha. Laulat Yeah. na da Binmaloy, siyempre, ay babaga na kanayon kapinsan na reelectionist Mayor Pet Merera, di ba? Abalos, sumilol na Mayor Pet, di ba? Nanunutan mo si Talagang katutan si babawag to, pikanayo nanto Ni ni. trabahon dugamot si Ren. Balay na Binmalay. si Binhor Abalos. Yes. Pero sad to say, aga makakaloob yun to Jad National. national. Oo. Jad Burgos,
Ping Lacson. Ping Lacson. Oo, Siyempre, Ping no, Lacson. Ping Lacson ka mo manugang na wistitan. Yes. Si Senador Ping Lacson sa Oo. asawa to taga Pangasinan. Yes. Mhm. Jad Bulinautan ba ni Balot sa top 1 da si Amy Marcos. Manayamat kanyan jada Pangasinan at kumapito. Oh. Si Amy Marcos at overall. Actually, Ping Lacson kumawalo. Jad overall, di ba number 12 si Ken? Senadora Amy. Overall. Overall, Jada overall national. Amin Jad sa lang. may, Tirong bansa. still partial and official result na Yes. sa may eleksyon at Tiron Actually, million Pilipinas. matla so abanti to sa may kumalabintalo. Si Bitag. Kung susublay Si Juan, si Tulfo rin. Bitag si Ramon Bong Revilla. Naratan sumano sila na kumalabindwa insan si Binay, Abi Binay. Yes. Raratan. So, Amy Marcos 12, Bitag 13, si Abi Binay Bong Revilla raratan. Yes. Actually, ngayon pa lang meron ng pasasalamat si Amy Marcos Kapaborito Ajay sa Oy. senadora. Ay tapang labindua. Yes, kwanto niya ini. Ang tagumpay na ito kahit gaano kailap at kahirap ay isang katibayan na kapag ikaw ay nanindigan para sa tama, mananalo ka. Oo. Yan. Yes. Hindi nagmaliw ang paniniwala ko sa dunong ng sambayan ng Pilipino. Nadama at alam nila ang ibig sabihin ng sakripisyo at prinsipyo at gagawaran nila ito ng suporta at pagmamahal. Kaya mabuhay ang Pilipinas kwanto. Ikinararangal kong maging ika-12 sa listahan Oy. ang tumapos sa lahat ng ito. Kahit hindi Yun. pa tapos Oo. No? Pero kasi milyon na rin yung agot niya. Pero Yes. hindi pa tapos. Oo, pero malayo na rin yun. Kung Kapaborito nagpasalamat na si Senador Amy Marcos na kumalabindwa, mas sure lara si ren di Lito Lapid. Sigurado. Sigurado si na yan. panglabing isa konturat tani. Yes. So safe la si ren si Lito Lapid. Yes, safe na siya. Diad segundo distrito at wala matla wala sika may impasabin na mensahe mat na Mayor Paul Batawil. Yes, wala mo la. So may pasabiton mensahe at non-concede mo la actually. At saya so resulta Back na to work. eleksyon. Actually, back Yes, to work. oo. Hanggang June 30 pa yung kanilang panunungkulan. Yes, hanggang June 30 pa po. So, doon sa kanyang mensahe ni Mayor Paul Capaborito Ajay, if I may, basahin ko lang. Yes, go ahead. Hanapin ko lang yung kanyang mensahe. Actually, binabati niya yung mga nanalo, lalong-lalo na sa incoming mayor-elect ng Lingayen, dyan sa bayan ninyo, si Josefina Iday Castañeda at sa Vice Mayor-elect na si J. Mark Kevin Crisostomo. At binabati na rin ni Mayor Paul Batawil sa ni Vice Mayor Max Dexter Malikdem at ang buong team lingkod ng bayan, si Congressman Mark Oco Wangco na re-elected. So sa kanyang mensahe sabi niya, maraming salamat sa mga kababayan ko sa bayan ng Lingayen at sa segundo distrito ng Pangasinan sa inyong pagmamahal, pagtitiwala at oportunidad na inyong binigay sa inyong lingkod ng bayan sa loob ng 15 taon. 15 years matmalan ito bilang inyong congressman mula 2010-2019 at bilang mayor mula 2019 hanggang sa kasalukuyan. Yes, kasi 9 years na congressman at 6 years na mayor namin sa Lingayen. Oo. So sabi niya, makakaasa po kayo na tuloy-tuloy pa rin ang ating pagtulong sa anumang paraan na ating makakayanan. Mula sa inyong lingkod ng bayan, Mayor Leopoldo Batawil. Oo, pero siyempre pagka mahal mo yung bayan mo, talagang nasa dugo mo yung pagtulong kahit in your yung parang In your private capacity. Talagang makakatulong ka antam no, talagang walad dalam tan ingkatuom so untulong awit-awit mulatan. Yes. Kapaborito Joseph. Tutuwatan. Actually, si
Gov Pogi, meron na rin mensahe ka paborito RJ. Basahin ko na rin sa iyo sa inyo po mga kapaborito ha. Dito po sa kanyang mensahe sabi niya sa panimulang mensahe po niya ay meron po siyang kinote na mula sa Biblia. I shall pass this way but once. Any good that I can do or any kindness I can show to any human being, let me do it now. Let me not defer nor neglect, for I shall not pass this way again. So, ialay mo ang iyong sarili upang makatulong, magsilbi at magbigay respeto sa inyong kapwa sa panahong nalalaan sa iyo. Mga kababayan, ang kahilingan at daing ninyo ay aking pinakinggan dahil ang laban nyo, laban ko. Sa mga kababayan na sumuporta, tumulong at nagsakripisyo sa kagustuhan nating maibalik ang sigla at dangal ng ating lalawigan, maraming salamat po. Lahat kaya basta sama-sama. Yan po yung mensahe. Alam mo, maidagdag ko lang na magpapabago kung nanalo sana sa yung nakauglian sa Pangasinan. Dahil sa kanyang natamo na boto na almost 800 million, 700 plus na yan eh. At ayon sa pinakahuli na report, parang lumalamang lang ng less than 100,000 Yes. si incumbent Governor Gico. Actually, yes. So ituloy ko lang Yes, sandali. go ahead, So go ahead. dito yung pinupunto ko kasi dito kapaborito Joseph, yung boto na yan na almost 800 million talagang nagmamahal at talagang boto na inialay kay former Governor Pogi na walang yung parang napilitan dahil nakatanggap. Yun lang. 800,000 o 800 million? 800 million. Bakit ka mo? Bakit? Dahil, di ba, bago tayo bumoto, meron na siyang nilinaw na hindi siya nagbigay kasi may mga nagsabi na nagbibigay. So in short, aga ng pakurong, Yes. aga ng bunog. Pero kahit na ganun pa man na hindi nagbunog, hindi nagpakurong, ganyan pa rin yung kanyang nakuha na boto mula sa ating mga kababayan sa Pangasinan. Actually, Yan. may nag-share nga ng kanyang thoughts about the recent election kapaborito RJ sa lalawigan natin ng Pangasinan. Sabi niya dito, with overall approximate ratio of 53 to 47 votes in favor of the governor, Governor Gico Canto, this has been the closest gubernatorial race that I have witnessed in Pangasinan. So usually kasi, nakakalamang ng malaki-laking puntos yung mga nananalo sa kanilang katunggali. But this time, this is the closest na tinatawag nilang gubernatorial race na nangyari sa Pangasinan. Sa kabila ng walang pakurong. Yes. Yung real talk lang. Oo, real talk lang. Oo. Actually, sabi nga nito, yung mga supporters ni dating Governor Pogi Espino, they were not joking actually. When they expressed their will in bringing back the former Governor Pogi in the provincial capital. Kaya itong outcome ng 2025 election was a lot neck and neck for both candidates. So, very close talaga. Sabi pa nga niya mula sa 14 towns win of former Governor Espino in 2022 and a devastating loss of about 190,000 votes. Sa kwantunatan niya ayon election was much more of a nail-biter with less than 100K lead for the incumbent governor. So, sabi nga niya, with this down-to-the-wire match-up, ito yung mga data na nag-gather niya kapaborito RJ. Una, nagkaroon ng sudden shift of municipal level wins for former Governor Pogi Espino from 14 naging 21. Ibig sabihin, from the 14 towns na nanalo siya noon, 21 ngayon nadagdagan. So 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. May 7 na dumagdag. So that's a sudden shift, sabi niya. Secondly,
substantial switch of 2022 votes of Governor Gico in municipalities where Espino won in 2022, Espino won in 11 towns with less than 5K votes lead. Maliit lang na porsyento. Thirdly, kwanto lamang, Governor Gico seemed to already have established political strongholds over the past 2 elections where he has maintained critical vote leads. Notable leads were produced by Binalunan, of course, because that's the hometown kapaborito RJ, and Bolinao, Rosales, Amingan, among others. Yan. So, isa pa kwanto, pero election heat map of Pangasinan this 2025 is more distributed among the competing political rivals as compared in the past election. Ex-Governor Espino has established better distribution of votes, winning on some municipalities in eastern Pangasinan that were dominated by Gico in 2022. So napasok yung eastern Pangasinan. If profiled kwanto by legislative district, ex-Governor Espino only won in District 3 with a significant lead. However, the incumbent governor's lead in the other 5 districts were a tad bit more consistent than the former. So yun yung analysis po nila mga kapaborito ha. Sabi ko nga rin kapaborito RJ, yung boto na natanggap ni former Governor Pogi Espino, yan yung talagang solid. Kasi sabi mo nga kanina, walang pakurong na nanggaling sa kanya. So, sabi nga ng ilang tao, yan yung mensahe ng mga taong ito sa lalawigan ng Pangasinan na sana maibalik yung sigla at dangal ng Pangasinan. Yes. Well said, partner. Yes. Okay, on tuloy tayo kasumpala na pigaran na makanan pay mano manalapod saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Diba? Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Hanap mo ba ay dekalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo. Mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies, at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo, nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square, at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE
88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala. Paborito! Bautista. Paborito. Benalona. Paborito. Lawak. Paborito! Puso Rubio. Paborito. Santo Tomas. Paborito. Season. Paborito! Ordaneta. Paborito. Nandiyan Villasis. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito! ikaw ang pinag-uusapan. Paborito! Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito! DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito! Paborito! Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Tuloy-tuloy, sulik na ay bali at ating talagagi. Kalop kantabi ni siyempre sari magtariuran ka paborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Taan sa magtarilingkor, magtariuran ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Sir Clarence Villa, kay Madam Emma Alipio. Good morning, sabi niya, good morning Sir Kapogi, kapaborito. Sir Joseph, Sir RJ, good morning sa listeners ng mga barangay Basing. Congratulations, kwanto bayan muna bago sarili, Mayor Pete A. Merera. Nagsalita ng tao. Yan. Okay na yan. Okay na yan. Kay Cesar Ferrer, panalo pa rin tayo. Go Pogi Espino, makatao at makakalikasan. Kahit walang pabigay at INC, kwanto marami kaming nagmamahal sa iyo dahil sa pag-aruga, nakamit natin ang golden era ng Pangasinan. Sama-sama hanggang sa huli at sa muling pakikibaka. Stay pogi as always, kwanto. Yes, oo. Kasi nga yung daming nagsasabi ng ganyan. Hindi ka nag-iisa, Mr. Cesar Ferrer. Oh, talagang ganun. Congratulations din kay Woo! Kaya mo yan. Oy! Baka matuloy na yung balatong. Of course, oo nga. Dahil number 7 siya noon, ngayon number 5 na. At sa Team Patak, dyan sa Kalasyaw, nanalo sila lahat. Oo. So, congratulations sa Sabi inyo. naman nito, maraming salamat po Gob Pogi at Gob Ama sa pag-set ng standard. Yes! Kung paano maging Sinabi mo. mahusay, yes. Oo. Kung paano maging mahusay at epektibong leader. Kung paano magpaganda at magpatakbo ng maayos at competitive na probinsya. Alam mo yung yung may nakausap akong kumpol na talagang sinabi nila, ito lang kasi 'di ba pagka-eleksyon mayroon talagang mga bigayan eh. Alam mong sabi nila, ay believe ako, sabing ganun. Muntik nang manalo kahit di nagbigay, sabi nila. Yes. Oo. Totoo yan. Marami rin nagsasabi ng ganun. Sabi pa nga nito, kapaborito RJ. It only shows na talagang, 'di ba? Yes. Gusto nila. Sabi nga nito, marami pa rin humahanga at nagmamahal sa inyo. Kaya maraming salamat po dahil sa inyo. Sabi nito, proud akong sabihin sa lahat na ako'y taga-Bautista. Yan po yung kanilang liknaan at ating tanagagik. Ay, may isang bayan din believe ako doon. Di ko nababanggitin dahil siyempre tapos na eh. Baka may masaktan pa o na kahit lamang yung binigay nanalo pa rin yung kalaban.
na maliit ang binigay. Di ba? Parang ganoon. Kasi kung minsan, siyempre, aminin natin na mas marami ho yung talagang binabase na doon. Di ba? Yes. Sa binigay. Oh, di ba? Actually, kapaborito RJ, talagang nakita natin na, pero alam mo kapaborito RJ, ang liknaan pa rin ng mga ibang tao. Sabi nila, ang panalo dito si Busan Lee. Ano? Busan Lee. Oo. Muntik ko nang malimutan, butit naalala ko. Kala ko talagang Chinese national yung Busan Lee. Yun pala si Busan Libo. Busan Libo. Busan Libo. Talaga siya daw ang panalo. Oo. Ito po yung i-breakdown natin yung listahan ng mga senador na nanalo kapaborito. Sige, RJ, sige. ha? Sabihin mo. Number 1. Ito, mula sa administration candidate, 5 po yung perceived na talagang nanalo sa kanila. Pero kasi nga, 2 yung adopted ng kapilang partido, so parehas pa rin. So 5 plus 2 is 7 sa red. Yan si Erwin Tulfo, si Ping Ano yan? Lacson. Saan yan? Sa administrasyon? Sa administrasyon ito. Si Erwin Tulfo, Ping Lacson, Tito Soto, Pia Cayetano, Lito Lapid, si Camille Villar at saka si Aimee. Ngayon sa kabila naman, sa opposite side, ang nanalo naman po diyan, Bongo, Bato de la Rosa at Rodante Marcoleta. Plus of course, Camille dalawa Villar din. at saka Aimee Marcos ulit. Oo. Oo. So dalawa yung adopted diyan. At saka sa Dilawan, 2 nakapasok. Si Bam Aquino at saka si Kiko magkasunod Pangilinan. Yes, oo. Oo. So yan po yung breakdown ha. So hindi pa rin pauhuli yung Dilaw. Andyan pa rin yung Dilaw. Yes, umbaga subagok dahil may pamahiin yung ano yon sa English. Yung paywatig. May paywatig. Yung 2 dahil nakita ko sa Facebook okay to ko dahil 2 silang liberal party LP. Oo. Tapos nung mayroong isang gatherings nung sila ay kinuna ng picture. May nagpicture sa kanilang 2. Oh. Bakit si Kiko Pangilinan nakaganyan? Yung kamay niya parang teka, sabi siguro dahil hindi pa siya nakaposing or ano, di ba yung parang pinapara? Na magkadikit siya. Tapos si Bam Aquino nag-sign ng peace sign ba to? Ayan. 2, parang ganon. Okay. 2 kamay, daliri. Tapos sabi ng mga talagang paywatig dahil number 5 ngayon si Kiko. Number 2 naman si Bam. Oo nga, Kasi si Bam Aquino, dati ng senador yan. Yes. Tapos nung nag-re-elect, natalo. Malala mo? Yes. Pero ngayon, biglang naging number 2. Number 1 pa nga sa Pangasinan yan eh. Sa totoo nga lang, hindi niya inaasahan eh. Yes, oo. Kasi alam mo pa, si Bam Aquino kasi, yung sa kabataan, yung libreng edukasyon. Yan. Samantalang si Kiko Pangilinan, ang pinuntirya niya na nagkampanya sa palengke. Dahil sa mga resolution niya o mga bills niya na nagpapababa sa presyo ng mga bilihin. So yun ang maalala sa kanila. So siguro napagtanto ng ating mga kababayan, di ba? Na walang masyadong walang masyadong parang patalastas, parang ganon. Yung about kasi dihado sila di ba? Liberal Party ang nasa administrasyon ng medyo yamado, di ba? Sa mga alam mo na. Pero alam mo kapaborito RJ, napagtatanto ko ngayon na yung pagkapanalo nitong 2, si Bam at saka si Kiko, parang may basbas ang simbahan. Parang okay. You know what? Kasi may mga sample ballots din po na galing po sa simbahan. Ay, meron din. Ngayon ko lang sasabihin sa Akala inyo. ko bawal. Sample ballots lang. Ay, sample lang. Oo. Meron silang pinalabas ng mga sample ballots. Ngayon ko lang sasabihin. Meron pala. Pwede. Alam mong nangunguna sa listahan? Bam Aquino. Wow. Pangalawa si Kiko Pangilinan. Malaking tulong. So, sabi ko, malaking factor din yun. So, tignan nyo. Ilang mga lugar dito halos
nasa Archdiocese ng Lingay, Dagupan, Bam Aquino. Saka sa mga sa mga ito sa mga sa educational sector. Oh. Alam mo yung mga yung nagbigay nga ng listahan yung anak ko, kasali yung dalawa. Kasali rin. si pang top 20 na rin si yung Mendoza, Heidi ba yun? Heidi Mendoza. Pang number 3 siya, actually si Heidi Mendoza. Sa listahan din. Oh, di ba? Hindi kilala yun pero Oh. yung crusade niya, yung laban niya, di ba? Yes, Yung krusada oo, niya na oo. talagang, di ba? Di ba? Mm. So sabi ko, Lumalaban din sa may corruption yun. Oo. Pero siya, kasali sa listahan din na binigay ng anak ko sa akin. oh. So yun yung actually sabi ko, so may participation din ng simbahan. Pala, okay. That leads to the victory nitong dalawa. Mhm. Si Bam Aquino at saka si Kiko Pangilinan. Yun. So sa resulta nitong itong sa senador, sinasabi din nila na nandun pa rin yung pagmamahal kay former President Digong Duterte because of Bongo. Yeah, Bongo. Na hindi niya inasahan na magna-number 1. Oo. Kung sasabihin mong Bongo, ang parang salamin yan, Duterte. Mm. Di ba? Parang gano'n. Yes, Dahil oo. magkadikit yan. Duterte, Kung Bongo. kung si Bato de la Rosa nga hindi mo kalaing na number mag na top 5 eh. Oo, number Diba? 3 siya eh. Oo. Sunod siya kay So, kay Bam Aquino. At sunod sa kanya si Erwin Tulfo. No. So may number 4. mensahe po 'yun. Mm. Bakit nag-number 1, Diba? number 3 yung dalawa? Kaya nga yun yung mga sinasabi ng ating mga political Lalo na ngayon, analysts. may sinabi si Vice President Sara Duterte Mhm. na paiigtingin niya ang pwersa ng oposisyon. Mhm. So makikita natin, Sino mababasa ba na natin. natira sa sa mga nandyan na oposisyon? Maalala mo? Sino ba yung natirang 12? Kasi doon mo masusukat yung oposisyon talaga. Yes. Yung mga nakaupo pa. Mm. Dahil sa mga nanalo, 2. Kasi independent yung 2, di ba? Mm-mm. So, 2 oposisyon pero adopted nila si Aimee saka si Camille Villar, di ba? Oo. So, yung number, meron din. Actually, hinahanap ko yung listahan ko kapaborito. O, RJ, yung mga nakaupo. Kasi may nabasa ko mula sa mga nakaupo na ito rin sa mga nakaupo, ilan po dyan, mga naging kaalyado rin ni BP Sara. Kasi alam mo yan, kaya natin na pag-uusapan. Dahil doon sa impeachment. Yun, Oo. dahil doon sa impeachment na pwedeng magsimula sa pagbabalik ng Senado. Yes. Yung new set ng mga ng Senado. Mga senador. Mga senador. Oo. Nabasa ko ngayon, hanapin ko ngayon uli kung saan na yun, nakita ko na yun eh. May sinabi nila, pinag-aralan yung natitirang 12 para makita kung may point pa yung sinampang impeachment case laban sa pangalawang Pangulo. Pero nakita natin, mukhang, yun na. Tayo na lang natin, sila naman magdidesisyon kapaborito, RJ. Yes, oo. So, ito naman sa mga party list, ha? Hindi pa na Wala pang proclamation. 60, ilan bang kukunin na upuan dyan? 60 plus. Yata eh. Pero yung sigurado, kulang pa ata ng kahalahati. Oo. Yung nakakuha Ilan talaga ng actually, required votes. Doon sa lumalabas sa bilangan ng baluta, ilan lang mga party list ang naka-reach ng 2% threshold. Ha? And there's a possibility na ang COMELEC may still award seats to groups that fall below this threshold in order to fill the 20% quota for party list representation in the House. Yes. So sa madaling kwentahan, kung hindi napunan nung talagang nakakuha ng 2%, kukuha sila doon sa arame less than manutumbok. 2%. Less than 2%. Yes, Ganon mga ang kwentahan. Yes, So oo. even na hindi mo na-reach yung nakuha yung boto na kailangan Yes, ng 2%, oo. may pag-asa pa. Yes, kasi Oo. kailangan nilang ma-fill upan yung 20% quota Yes. for party list representation sa House of Representatives. So yung sigurado kulang pa. Yes, kasi Kulang pa. So kukuha sila dun sa Yes, sa mga remaining. Na Kasi
Party list. Party list na lumalabas. malapit doon sa 2%. Yes, Oo. malapit doon sa... kasi sabi nila, only 6 out of 55 winning party list groups ang nakasurpass lang ng 2% vote. So mayroon pa, 60 yan eh. Ah. Ilan ba kukunin na party list? Ilan ba yon? Wala pa akong idea, Mga Kapaborito 60 RJ. yan eh. Oo. Pero, So kulang pa. yes. Kung babalikan natin yung 2022 elections, Kapaborito RJ, sabi doon, only 6 out of 55 winning party list groups surpass the 2% vote share requirement doon sa naganap na 2022 elections. Yung 2022 yan, Yes. yung sinasabi mo. Oo. So yan yung pinagbabasihan mo. Yes. Oo. At pero tulad nito yung Alona party list na nakakuha lang ng 0.65%, nabigyan pa rin ng place sa House of Representatives, kasi kulang eh. Ganon din yung nangyari sa 2019 where only 8 out of 51 winning groups crossed the 2%, 20% threshold. So, Kabataan Party List, for example, was one of the last to gain a seat na nakatanggap lang sila ng 0.7%. Malayo. Malayo. Pero nabigyan sila ng Dahil sila na yung susunod. Yes, kasi parang ganon. kasi nga kailangan talaga ma-fill upan yung 20% Ayun. na quota for party list representation sa House of Representatives. Hindi yung kung ilan lang yung nakakuha ng required Yan. na boto, sila na yon. Yon. Pero pag kinulang, kahit hindi mo nga naabot yung kakulang boto o porsyento, kukuha na sila doon sa mga sumusunod. Yon. Oh, Kukuha na okay. sila doon sa mga sumusunod. So tingnan natin baka sino pang mga mapoproclaim na mga May na-proclaim na? Wala pa Wala sa pa. party list, wala pa. Wala pa. Oo. At sa mga senador actually, baka within this week or next week. Baka kahit na hindi magsabay, yung top 5 pwede na, top 5. Yes, yung top 5 kasi ang mula nag-iing man. mula nag-iing man. Saka Sila yung, tulaman. yung abante nila is million na. Million na. Doon sa Oo. mga sumusunod. Oo. So, Kaya pwede na. Yes, yan pwede na. So, abangan po natin yan kasi marami pa rin po ang magaganap po dyan hanggat hindi na pro-proclaim lahat yung mga nanalo sa party list. But let me just read you this message from Father Sok Capaborito RJ. Lessons from the elections. Oo. Okay? Sabi niya rito, the people have spoken. We, your pastors, tried our best to give you moral guidance. With you, we have prayed and asked God to guide our decision-making. The winners are happy. The losers are disappointed, understandably. Losing or winning have lessons to teach. I hope we pick up those lessons promptly. Let us not get carried away by the glee or the grief. The people have spoken, but it was not a perfect discourse. Money tainted it. Blood stained it. It was blotted by lies. It was colored with vulgarity. Really and truly, no elections are perfect. We keep on hoping. We have leveled up a bit, but the mountain peak is still far from sight. Good citizenry is not just about elections and ballots. In between elections, our duty is vigilance. Let us hold the elected officials accountable all the time. We owe them civil obedience, but have a duty to criticize them so they can be better. O yun tandaan po natin we owe them civil obedience, but have a duty to criticize them so they can be better. We are their bosses, and they are not our masters. We spoke through the ballot. They who receive power from our ballot must listen to all and serve all. Hindi yung mga kapartido lang ninyo. Supporters and opponents alike. Yon. Be critical so that government services can level up even more. There is so much to improve on. Be vigilant that the cash spent during the campaign are not reimbursed from public funds. Yan, ulitin natin babawi yun. Be vigilant that the cash spent during the campaign are not reimbursed from public funds.
funds. Okay. May reimburse siya, may Ibawi. pasikot. Pasikot. Kasi hindi naman pwede. Okay, May okay. resibo yan. Yeah, tama yun. kurapot. So, pasikot. Kurapot. Ang ano dyan is mangurakot. Mangurakot. Okay. We need a new breed of heroes and saints in politics from our youth. Yo, panawagan sa mga youth. Ito ha. It is a long 3 years yet to the next elections. But the dream of a new politics will take many more elections to reach. Clean, moral, and ethical politics is a daily chore for both the government and the governed. It is not just a task for elections day. That in the way we live politics, God may be glorified. When God's commandments rule politics, politics can be a path to holiness. It is not an impossible dream. Yun. Yan. Moral guidance. Yes. Saka kasi alam mo, kaya para maipatalos natin sa ating mga kababayan, kaya may mga ganyang mensahe ang ating pong simbahan dahil para sa mga natin, mga elected officials, gawin po ninyo yung trabaho ninyo. Pag ginawa po ninyo yung trabaho ninyo, mabibigyan natin ng hanap buhay ang ating mga kababayan. Wala ho yung tinatawag na kapit sa patalim. Yun. Dahil pagka sa kapit sa patalim, doon sila nakakagawa ng kasalanan, labag sa kautusan ng tao at kautusan ng Diyos. Yeah. Para tahimik yung komunidad natin, walang problema, di ba? Yun. Walang makakabali doon sa mga kautusan na aking sinasabi. Yeah. Dahil wala nga yung magiging kapit sa patalim dahil naghihirap. Yan. Di ba? Diba sabi ni Archbishop Sok, serve all. Yes. Even your opponents, serve them. Ibig sabihin, wag na kayong bumawi. Wag nyo nang isipin yung bumawi pa. Or do not keep in your heart yung bitterness or vengeance na tinatawag nila. Mas gugulin na lang po ninyo yung 3 years sa tamang panunungkulan. Magkaisa ang ibig mong sabihin. Yun. Ibig niyang sabihin. Oo. Kung talagang ang gugutma, mitiin, ay yung talagang paglilingkod sa taong bayan, Yan. sapagkat nandyan po kayo, kumandidato, inialay po ninyo ang inyong sarili para pagsilbihan ang madlang people. Yes. At in that way, makakapaglingkod kayo ng Oo, kasi ang gapi mga Maganda. kasigan mo nunot mo Una. ay, nga pura may kakabusulun mo, ya kaibam, Yes. magkakasakit tayo, adi matintinunos. Ganun lang po yun. Sabi ko nga, actually may isang LGU dito sa atin sa Pangasinan na palagay ko matintinunos lay batik na kanunutan tunatan. You know why? Bakit? Sample ko na lang dyan po sa bayan ng Binmalay. Actually, mayroon akong nabasang sulat mula kay punong barangay na nagpalangan, Jonas Bautista Rosario. Sige nga, Sabi, nakalagay basahin ko yung sulat niya ha, mga kapaborito. Noong 2018, nabigyan ako ng pagkakataong maglingkod sa aking barangay. Buong puso ko itong niyakap at tinanggap. 2 bagyo agad ang ating hinarap. Kwanto? Pagsapit ng 2020, dumating ang pandemya na tumagal ng halos 3 taon. Sa gitna ng mga pagsubok, kasama ko kayong lumaban at nagsikap makatulong sa abot ng aking makakaya. Noong 2023, muli ninyo akong pinagkatiwalaan ng panibagong termino. Lubos ang aking pasasalamat sa inyong tiwala at suporta. Madalas kong tanungin sa aking sarili kung bakit ako napunta sa trabahong hindi ko naman pinangarap. Isa lang sagot na aking nadiskubre. Upang matutunang mahalin ang barangay at bayang sinilangan ng aking ama at mga ninuno. Ngayong Mayo 13, 2025, formal na akong nagpaalam sa Barangay Council na Nagpalangan at nagsubmiti ng aking irrevocable resignation. Hindi ko man nais ito, pinili kong magsakripisyo para sa kapakanan ng aking barangay. Upang tuluyang mawala ang tensyong dulot ng politika sa aking barangay at matanggap ang karapat-dapat para sa ating barangay. Maraming salamat, Barangay Nagpalangan at Municipality of Binmalay. Isang karangalan ang kayo mapaglingkuran. Ngayon, ako po ay formal nang magbabalik sa pribadong buhay. Tapos na po ako sa serbisyo publiko. So, parang signing off
Signing off na from public service. Public service. Yes. Ngayon ko lang yan. So, so ibig sabihin yan, in short, aliwala lang nag-resign na as kapitan. Nag-resign as kapitan. So, yung number 1 na kagawad doon, siya na ang Siya na magiging maging kapitan. Kasi kapitan. revocable yan eh. Yes. Ang kapitan na doon sa Nagpalangan ay yung number 1. Number 1 na At kagawad. mag-appoint na sila ng isang kagawad. Yes. So, nag-resign na siya. Actually, may Oo. sulat siya kay Mayor Pedro. Mhm. Sabi niya dito, May 13, 2025, Honorable Pedro A. Mirera III, Oho. Municipal Mayor, Municipality of Binmali, Pangasinan. Mhm. Subject, irrevocable resignation as punong barangay of Barangay Pag Nagpalangan. irrevocable, wala Hindi mo na na. pwedeng bawiin. Hindi na babawiin niya. Yan na Oo. yan. Yes. Ang laman dito sa sulat niya, Kapabrito RJ. At hindi na rin pwedeng kontrahin ng na wag. Parang gano'n. Yes, Hindi na babawi. hindi na rin. Sabi niya, Dear Mayor Mirera, with due respect, I hereby tender my revocable resignation, effective immediately, from my position as punong barangay of Barangay Nagpalangan, Municipality of Binmali, Pangasinan. This decision comes after a period of deep reflection and consideration. I believe that this is the most responsible and appropriate course of action at this time, both for myself and for the continued progress and unity of Barangay Nagpalangan. It has been my distinct honor and privilege to serve the people of our barangay. I am sincerely grateful for the trust and support extended to me during my term, and I will forever remain proud of the service we rendered in pursuit of community development and good governance. I respectfully request your acceptance of this resignation and the necessary action to facilitate a smooth transition in leadership for the benefit of our constituents. Thank you for your kind understanding and continued service to the people of Binmali. Respectfully yours, Jonas Bautista Rosario, Punong Barangay, Barangay Nagpalangan. So, kahapon lang yan. Kahapon lang. Dahil 13 yung narinig ko eh. May Kahapon 13, lang. right, Yes. right after election. A day after the election A day period. after election. Oo. Nako. So, yun po yun. So, nakita ko, Kapabrito RJ, wala na ngayong tumatayong oposisyon sa bayan ng Binmali. Kasi kung matatandaan po ninyo, prior to the election day, may pronouncement din po si Vice Mayor Sammy Rosario that this is my last hurrah. Mhm. So, So, tapusin na lang siguro yung termino niya as Vice up to Mayor. June, Yes. and then magkakaroon na ng transition. Actually, itong susunod na buwan, itong mga susunod na mga araw, transition period na to. Mhm. Para sa mga susunod na mga liderato na uupo for the next 3 years again na Saka manunungkulan. yung nakuha kong report, wala pa naman sa akin. Ewan ko kung mayroon ka. Parang sa Binmali ata, ang nakapasok sa Team Sam si incumbent Councilor Ariel. Sa listahan ng councilor, si Councilor Ariel lang. Oh, si incumbent Councilor Buday natalo ba? Pang-12 yat. Hindi nakapasok. Pang-siyam siya o pang-10 si okay. Councilor Buday. O, kinulang. On her second term sana. Yes, on her second term sana as councilor ng Binmali. Nakita ko nga, Kapaborito RJ, doon sa result ng although sa Vice Mayor ang nanalo si Team Sam, si Vice Mayor Ay, Edgar congratulations. Maminta. Itaktak mo, Maminta. Yan, nakabalik siya as Vice Mayor Uy. ng Binmali. Tapos, ay inanalyze ko rin, Kapaborito RJ, pag titignan mo yung listahan, actually, muntik na maging 10-0 talaga. Muntik na maging 10-0 sa bayan ng Binmali. Kasi karamihan sa mga nakapasok na 8 konsihal, iisa lang po yung oposisyon na nakapasok. Ilang si Ang number 1 is si Councilor Mito Season pa rin. De La Concha, pang ilan? Pangatlo this time. Okay. At least talagang Pumangalawa sure na. si Councilor Aning. Oho. Oo. So, Sino bang mga may listahan ka? Yung mga nakapasok. titignan ko yung listahan ko pagka-Paborito RJ. Sige, By tomorrow mamaya. siguro masasabi Okay, natin okay, kung sino okay. yung mga nasa listahan. At iisa lang nakapasok. Same is true dito sa Dagupan. Iisa lang din lang Ay, oo nga nakapasok. pala. Congratulations sa mga nanalo din sa Dagupan. Isa rin Isa rin. ang nakapasok. Yes. Pang ano pa ata, ayon sa aking nakita, wala ni 10.
Oo. Yung sa scoring, nasa huli ba talaga o hindi naman? Okay, tingnan din natin. Yes. Para sure tayo. sa tingnan din sinasabi natin. Tingnan din natin. Pero at least nakapasok isa. Meron. So muntik na rin yung 13-0 ba yung kampanya nila dito? 13-0. Oo, 13-0. Oo. Pero But 13 kasama yung congressman parang ganun. kasama yung congressman. Sumuntik nang naging ganun din. So same history. Diyan sa amin sa bayan ng Lingayen, yung kasama rin ni Mayor Iday, isa rin lang ang natalo doon sa team niya. Oo. Isa rin lang ang natalo. Lahat sila pasok doon sa team niya. So congratulations din. Sabi nga namin ni Kapaborito Joseph, tapos na ang eleksyon, sana magtrabaho kayo nang naayon sa mga sinabi ninyo nung nangangampanya kayo at para sa kabubuti ng taong bayan. Yan. Meron din ako natanggap na report na ngayon. Ngayon lang to, Kapaborito. Sige, RJ. bago tayo mag-commercial. Bago pasok tayo mo muna. mag-commercial, mga Kapaborito, my farewell message to the people of Binmaley. Si Vice Mayor. Vice Mayor. Vice Mayor naman yan. Oo. Sige, basahin Singa mo nga. mambugas laybag dya Kapaborito Kinoy. RJ. Ano kaya, pwedeng bitinin mo muna? Sige, Basahin mamaya, mo balikan muna, natin. Balikan natin. Balikan Ano natin. pa yan? Balik na. Farewell na yan eh. Farewell na eh. Pamamaalam na eh. Nako. Di ba pamamaalam na yan? Yes. Ano Pag kaya? sinabi mong farewell, goodbye, so long, farewell, until I see you soon. Kanto. Gising ang Okay. baga subagok mata. Kanyan, antise ang bagas sa bagok ni. Wadyan ni repigaran commercial tayo at ating tanagagik. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo.
Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Kanjat Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:41 oras na natin sa Liknaay Balay. Kalupan tabi ni siyempre sa rin magterior ang kapaborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tansay magterilingkon magterin kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Yan, bago mo basahin yung mga reaction muna, parang ito muna, congratulations kay Idol Randall Bernal. Yes, number 4 ata si Randall Bernal diyan sa Lingayen. Kay Idol Ming Rosario, nakabalik. Congratulations. Yan. Sabi ni Madam Marilyn Soriano, morning po sir, kahit hindi po siya pinalad, panalo pa rin sa puso ko si Ma'am Lani Bokirin Padlan ng San Carlos City, Pangasinan. Yes, yan. Mga ganyang mga liknaan, pwede. Congratulations din kay Doc Jerry Rosario, nakabalik din na board member. Yan. Kay aking poging-poging kaibigan, June Jubilianos ng San Fabian. Yan. Masanto sa kabuasan mga sir. Yan. Salamat dun sa mga regalo mo ha. Yan, okay. Lahat ng nanalo na. Congratulations. Congratulations sa lahat ng mga yan nanalo. Yan sa Sual Pangasinan ha. Congratulations. Mayor Dung Kalugay. Yun. Talagang mahal-mahal ka ng mga Sualenian. Saka si nanalo din ha. Si Vice Mayor elect Milan, talagang noalining tutan at talaban la public service sa Bayaglan Konsultan, Mampawil-pawil ng konsel sa anak to, ng graduate. Sa Sual din yan? Sa Sual, kanya si Councilor Milan, talagang... So natalo yung incumbent na Vice Mayor? Si JCR, ewan ko Arsinue. Basta Arsinue. Okay. Pero ito mensahe, magandang mensahe siguro para sa mga nanalo ngayong election 2025. Naway paglingkuran ninyo ang bayan ng may buong dangal, wagas na katapatan at taos pusong malasakit. Tapatin ninyo ang inyong mga pangako sapagkat ang Diyos ay laging nakamasid. Now we go to the farewell message. Teka, kaninong mensahe yun? Ha? Sa'yo?
Padala. Oo. Sa iyo Padala yun. sa akin. Kaya nga, inaantabayanan ko kung kaninong minsan. Okay. Ito basahin na po natin ha. My farewell message to the people of Binmaley. Teka, parang pamamaalam na yan. Ano ba yan? Sige, tuloy mo. Tuloy natin. Galing kay Vice Mayor Sammy Rosario, former mayor of Binmaley for 15 years. At ang tanging mayor na sinasabi natin na nakapag-angat sa status ng Binmaley as first-class municipality. My journey as a public servant began in 1995. Alongside my wife, we embarked on this path here in our beloved hometown of Binmaley, driven by a shared vision to uphold good governance and elevate our town through honest leadership, equal access to social services, and sustainable infrastructure development. Our dream was simple yet profound, to make Binmaley a town that we could all be proud of. This journey has always been a labor of love. I made sacrifices not for personal gain, but because of my deep and abiding love for Binmaley and its people. Now, at 76 years old, I once again offer a personal sacrifice. I am stepping aside to help prevent further conflict and division, and to put an end to the cycle of vindictiveness that continues to affect our community. This decision does not come lightly. It is one I have prayed over and carefully considered in the hope that it may help restore unity, peace, and mutual respect among us. Deep in my heart, and I believe in the hearts of the people of Binmaley, whether supporters or not, I know that I gave my all. I serve with integrity, with the people always at the center of every decision. I did my best to uphold good governance, demonstrate effective leadership, and deliver the highest standard of public service I could offer. Together, we overcame challenges. Together, we strived and succeeded in making Binmaley one of the most respected and progressive towns in Pangasinan. Through my leadership and your trust, support, and cooperation, we achieved so much. And for that, I will always be grateful. It is with a heavy heart that I now officially sign off and submit my resignation as your Vice Mayor and formerly your Mayor for 15 years, effective May 16, 2025. Alongside this decision, I make a humble appeal to the current administration. Please spare those who have stood by me, our hardworking municipal employees, barangay officials, and ordinary citizens who simply want to serve and contribute to the betterment of our town. Let us not punish loyalty or commitment to public service. To my dear townmates, balbalagya salamat. Thank you for the privilege of serving you. It has been an incredible journey, and everything we accomplished, we did together. I leave my post with pride and gratitude, forever proud to be your serbisyo, agad maasahan. Actually, wala jay so in submit the kapaborito RJ, ya resignation letter addressed to the governor. If I may read it, kapaborito RJ. Yes, go ahead. May 14, that is today, dated May 14, 2025,
Honorable Ramon Gico III, Governor, Capitol Compound, Lingayen, Pangasinan. Subject, resignation from the position of Municipal Vice Mayor of the Municipality of Binmaley due to irreconcilable differences. Sir, please accept this letter as formal notification of my irrevocable resignation from the position as the Municipal Vice Mayor of the Municipality of Binmaley effective on May 16, 2025. This decision was reached after considerable thought and reflection. Unfortunately, I can no longer effectively perform my duties and responsibilities due to a long overdue irreconcilable differences and or fundamental disagreements with the incumbent and now re-elected municipal mayor and the majority of the Sangguniang Bayan on various significant policy and personal matters. It is a public knowledge that animosity and hostilities had long been the atmosphere not only in our respective offices, even on sessions, meetings, and hearings, but in the entire community of my beloved town, Binmaley. Continuing in this role under such circumstances would, in my view, be counterproductive and not in the best interest of our constituents. I only wish for peace and order and the promotion of the welfare of our constituents that led me to decide and resign from my positions. I want to express my sincere gratitude to the people of Binmaley for the trust and opportunity they have given me to serve them as Vice Mayor. I also acknowledge the dedicated efforts of the municipal employees and thank them for the privilege of working with them. I am committed to ensuring a smooth transition, and I'm willing to cooperate fully in the turnover process as may be necessary. Excuse me. Thank you for your kind understanding and for accepting my resignation. Also, please accept my warmest and heartfelt congratulations on your re-election as Governor of Pangasinan. I wish you continued success in serving the people of Pangasinan. God bless. Respectfully, Simplicio L. Rosario, Municipal Vice Mayor, Binmaley, Pangasinan. Yon. So yung effectivity is Biyernes. This coming Biyernes, 16. Kasi 16 ng Mayo. Oo. So pag tinanggap na yan, ang aakto na Vice Mayor si number 1 councilor na number 1 uli ngayon si Mito. Yes. Councilor Mito Season. Kasi hanggang June 30 pa yes. Yung serbisyo dapat. Pero nag-resign na si Vice Mayor, magre-resign effective May 16. Makailopang na kape. Manggatol sa buklong. Gimatol sa buklong. Gimatol. Excuse me. Ako na bibigla sa turn of events. Actually, kapaborito RJ. Kasi I have learned to love the town. Kasi dyan, titawag, bangwit dakad na Binmaley. Ayon. Bayan ka mo lang manayang bitan. This is my second time. Si Katay Mikadwan pagkananawa yaman. Dito ng Butos. Okay. At Bali na Binmaley. And sabi ko, so wala nang problema. Ang susunod na ang administrasyon na uupo kasi wala na siyang perceive na magiging political rival Tsaka yung RJ. mga resignation na yan ng mag-ama, totally wala na. Wala na. Yung burado na sa kaisipan nila siguro kako dahil hindi mo naman alam yung magaganap, pero sa may tenor, may salitan Pangasinan, tenor na may yung pagkataluskod resignation later wala na.
Wala na. Out na sa Out na sa politika. Politika. Yung mag-ama na hindi na rin sila mangangarap pang bumalik muli sa public service. Yun. Ito, reaction It's painful to see genuine service ignored, all because money spoke louder. When votes are bought... Reaction yan, ha? Reaction lang po, ha? When votes are bought, true leadership is lost. May we one day choose with wisdom, not price. Sana nga. At may bigla akong natahimik. Dahil muntik nang mabago sana, ano ha? Yung pananaw na yan. Yes, sana. Muntik na. Actually, small margin compared to last elections. Small margin, sinasabi nila kapaborito. Muntik na may, diba? Mapatunayan sana na hindi pwedeng pwede pala na hindi maghari yung mga ganyang nakaugalian. Sabi ko kakapaborito, Ajay, pag nagtagumpay yun, sabi ko may pag-asa pa tayo na magbago. Saka may pag-asa tayong dalawa na maging public official din. Di ba? Kaya nga daming umiinggan actually sa amin ni Kapaborito Joseph. Pero isang rason namin, wala kaming match. Makinarya yun. To stand. Para gastusan. Oo. Ay, nako. Sige. Ano ba yan? Okay. Okay. Kay Lopay, kape na eh. Ay, good morning kay Engineer Rodolfo Boydion. Ay, nakita ko sa kanina. Diyan sa may Divinesia. Nandun siya. Nagkakape siya along with mga bikers. Good morning, Engineer Rodolfo Palagi Dion. ko rin siyang nakikita dyan. Pero ngayon, wala, dahil lumabo. So, nandun siya kanina. Duman ako doon, may Blue Boys. Mayroon. Meron ulit. Ang aga nila, katatapos ng eleksyon pag doon ka na si Taalana dahil di mo na maililiko. Oo. Actually, may mga mensahe rin ako na nababasa rito. Halimbawa, galing kay Consi Dada Reyna. Ay, nga pala, sa Dagupan siya lang ang nakapasok sa live. Sige, ano sabi niya? Sabi niya, mahigpit na yakap, Team Life. Hindi ko malilimutan ng ating laban. Lumaban tayo ng buong tapang, dignidad at pagmamahal para sa Dagupan. Isang karanasang puno ng aral, pagkakaisa, sakripisyo at tunay na paglilingkod. Ako man ang natira sa laban, dala ko ang kwento nating lahat. Panalo man o panandali ang pahinga, ang puso natin ay para sa bawat Dagupenyo. Buong pusok po akong nagpapasalamat sa lahat ng Dagupenyong nagtiwala at bumuto sa akin. Ang tagumpay kong ito ay tagumpay nating lahat. Isa lamang itong paalala na sa bawat yugto ay may bagong simula. Mabuhay ang Team Life, mabuhay ang Dagupan. Yes. Hindi pa naman 3 years lang yun. Ito yung magandang ehemplo. Si Bam Aquino, incumbent yan. Tapos natalo, di ba? Yes. Nung re-electionist yan. Tapos ito, bumalik. Nanalo. Doon sa amin, mayroon, hindi ko nababanggitin, Salatiado. Manalo, matalo, analo, atalo, analo, atalo. Yan. Meron yun. May number 1 pa nga From number 1 to a 1. Okay. May mga ganun. Ito magandang basahin ko rito, kapaborito RJ, before we end up. Ito, coming from DILG. DILG. Yan. Ito, pakinggan nyo. The Department of the Interior and Local Government extends its congratulations to the newly elected local officials of the 2025 midterm elections who are preparing to assume their post on June 30 and take on key leadership roles across the country. With a renewed mandate from the people, these officials must now prepare for the complex responsibilities of local governance. We encourage them to participate in the DILG's program for newly elected officials, a comprehensive initiative offering education, training, and support to help them lead effectively and responsibly. We urge our new leaders to stay grounded in the realities of their communities, develop responsive policies, and pursue programs that reflect the needs and aspirations of their constituents. We likewise commend the Philippine National Police
Bureau of Fire Protection, and other government law enforcement units for their collaborative efforts that ensured generally peaceful and orderly elections. Salamat po sa inyong paglilingkod. As the people have spoken, we urge both winning and losing candidates to come together in unity toward the common goal of serving the people even from a different vantage point. Tapos na po ang halalan at panahon na para sa panibagong yugto ng paglilingkod sa ating mga mamamayan. It is our hope that our new leaders deliver on their promises as we collectively realize the vision of Ibagong Pilipinas. Ayan, mensahe po yan coming from DILG. Pero katatapos man lang, mag-uumpisa uli. Ang alin? Ang COMELEC. Kung ano yan, bukas na. Oh, yeah. Katatapos lang, pero mag-uumpisa ulit. At mayroon na namang mga kukurong. Yeah. Bukas na. Talaga. Wala ng oras. Walang pultot na pakurong ba yan? Oo, may kukurong na naman. Okay. Hanggang bukas na muli mga kapaborito, ako Lubacantabi lang mula Diknay Valley sa Rimagtariran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Sa Magtarilingkon, Magtarin kapaborito, Joseph Kanilang Bacani. Kantabay team at the technical side, Sara Eduaran Pogi. Sa Manangaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday and Engineer Dennis Jastoni Palaganas. At abayan ang susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. See you po bukas dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bacani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.